Hello mga pap, may panibagong tutorial na naman po ako na inyo pong matututunan. Panoorin nyo po ang aking tutorial mga paps. Ito po ay wiring diagram ng headlight na may relay mga pap. Matuto, yan po mga pap, makikita nyo ang wiring diagram ng mga simbol. Ano ang wiring diagram ng headlight na may relay? Ayan po. Kasi po ang headlight po mahina ang daloy or kumikirap kung half wave ang inyong motor. Ngayon, ang gawin nyo pap, gawin yung full wave po mga pap. Ayan po, full wave ang motor. Full wave yung wiring mga pap para mas maganda, mas okay ang daloy ng kuryente. Kasi po hindi po maaaring half wave kung maglalagay kayo ng relay, hindi po kaya mga pap. Kailangan full wave rectifier regulator. Mga pap, ituturo ko sa inyo para matutunan nyo ang mga konting teknik at ideya kung paano ang wiring diagram mga pap. Ayan po mga pap, wiring diagram. Ano ang wiring diagram ng headlight na may relay? Paano mag-install ng relay sa headlight? Ano ang mga parts ng headlight system mga pap? Ayan ang aking ituturo sa inyo mga pap. Sana matutunan nyo, magkaroon kayong konting ideya at kaalaman sa ganitong mga tutorial para maging mahusay po kayo, maging mahusay sa pagmimekanik about po sa wiring. Mga pap, nawa ay matutunan nyo. Sana maging ano po ito, maging para ano sa inyong lahat mga pap. Ito po ay mayroon akong drawing diagram. Ito ay diagram ng headlight and may relay po. Ito po mga pap, ito ay ground, symbol ng ground. Yan po, green po yan pap. Yan, green. Kikita nyo sa monitor ng inyong mga cellphone or screen. Yan po ang symbol ng ground. Ito po ang battery. Yan, battery 12 volt. And ito naman po fuse. Yan po, fuse po yan mga pap. Yan po mga pap, itong symbol pong ito ay green, ground po yan. Ito ang symbol nito ay battery. Ito ang symbol po niyan ay fuse. Bali po dalawang fuse yan. Yan po, fuse. And ito po AC. Ibig sabihin AC current po yan. Stator. Stator, pag umiikot yung magneto, nagkakaroon po ng kuryente. Papasok yan sa loob. AC convert to DC. Yan po mga pap. Yan po, daloy. Ito. Tingnan natin. Ayan. Yan diagram na yan. Red po yan pap. Red wire. Pupunta sa battery. And fuse. Sabihin natin 15 ampere. Ano po? Ito red wire. Yan po. At itong red din nito pupunta sa yan po mga pap. Punta dito yan. Yan. Daloy sa ignition switch. Ano po? Yan daloy dito red. Itong kulay pong ito ay black, white. Black, white yan. Yan, daloy na yan. At ito naman, itong kulay na ito, yan yung green. Yung green, ground. Yan po yung ground po.
Next. Ito po, linyang ito papunta sa relay. Yan po. Mula dito, fuse pa rin. Sabihin natin 15 ampere. Punta rito. Yan. Yan. Diagram na yan. Mula dito, live po yan na positive na ito relay. Yan, pop. Relay yan. No. Sulit natin. Ito 30. Ano po? Relay po yan. Relay. Ayan po. Relay. Po, mga pop. Yan. Relay yan. At ito naman 86. Ito ay 85 ground ng relay. At ito 7. Yan pa. Relay. Yan. Itong 86 na ito pupunta sa head. Head. Ayan po. Switch head. Yan. Yan. Ayan. Apa pa? Yes tayo. Di tayo. Ito ignition switch. Tawag po niyan. Ignition switch. Mga pap, ignition switch yan, no? Ito, black. Yan. Yung black na yan, yun yung accessories po. Ano po? Mga accessories. Yun. Itong symbol na ito, dito, off. Ito yung tail light, symbol ng tail light, headlight. Yung headlight pong yan, nakadikit po sa 86 ng relay. Ano po, mga pap? Ground. At ito naman 30 from battery. 12 volt. Ano po? Dadalo yan. Yan. At yung 87 na ito ay papunta sa high and low switch. Ano po? High and low switch. Ayan na po, mga pap, ha? Yan. High and low switch. Ito yung symbol ng high, low switch. Mga pap. This way, in high and low. Headlight. Yan po yun. Headlight. Headlight. Bombilya. Yung itong isang malaki, high. Not ito, low. Apo. High and low. Ayan na natin. Sana sundan nyo ang aking drawing. Para matutunan nyo ang mga ganito. Yan. Yun yung high. Yan. At next, yung low. Yan mga pap. Yung symbol ng high and low switch. At ito naman ang low. Ano po? Yan, low. Ayan. Yan yung at yung bombilya. Double filament po yan. High and low. Ayan po ang diagram. Ano po? At ito naman, ito, black po yan. Papunta sa black na ignition switch. Dapat po nakadikit yan para hindi po mag-overcharge. Kasi siya yung nagko-control. Ito po, black. Rectifier regulator to, mga boss, mga pap. Yan. At ito naman isa, yun yung ground ng rectifier regulator. Yan, mga pap. Yan na po yun yung wiring diagram na may relay. Yan po. Ayan po. No. Battery, ignition switch, black. Ito yung makikita nyo. Diba? Off, tail light, headlight. Yung headlight po ay may bombilya yan. Ay may wire po yan na dadaloy. Ididikit po sa relay na 86. Na po. At yung relay naman na 30, nagmumula po sa battery para diretso lang po. Ayan po, yung point. Ito, yan na. Didikit yan.
Yap, ito na headlight. Kaya battery operated, DC and battery operated ang dadalo dyan. Gagamit po ng relay. Ang relay po, sabihin natin 25 ampere para po mapanatili ang lakas ng headlight, para po hindi kikirap-hirap na po. Ito. Ganyan po ang pagwa-wiring ng headlight na may relay. Ano po? Ayan po. Ayan, pag na-off yan, naka-off naman yan, patay lahat po yan. Ayan. Diba? Naka-off. Ito on. Pag naka-on po yan, naka-on, dadalo yung kuryente patuloy sa taillight, headlight. And ito po yung magnetic po kasi yan, yung coil. Minamagnet itong para dumikit. Pag dumikit ito, magkakaroon ng kuryente na mula dito sa battery. Yan po ang paggawa, yan po ang wiring diagram ng headlight na may relay. Ganyan lang po mga pap, kasimple na para tipid, kasi ang bibilihin nyo lang po itong relay ito at kunting wire. Ayan po mga pap. Yan na po ang ito diagram ng headlight na may relay. Ano po, maraming salamat. Susunod mga tutorial nyo, panoorin nyo ulit ang aking tutorial. Salamat po.